Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless.
malambot yung pipe. outlet sa isang kwarto. Pasensya na guys, maraming kalat. Ayan, ito switch saka outlet guys. Ayan. Ayan ang natapos nila sa pangalawang araw guys. Ayan. Punta naman tayo sa CR guys. Ayan, yung main breaker. Ayan guys, ayan yun. Hindi pa siya tapos. Ayan guys, madilim sa CR. Kasi wala pang ilaw. Ayan guys, may harang. Hindi tayo makakalakad. Ayan. Garahe yan guys. Pwede pala tayong dumaan guys. Dito meron tayong isang outlet. Ayan. Ayan. Labas tayo. Labas tayo. Pasok tayo ulit. So, ayan guys. Papasok na tayo. Dito sa terrace, merong isang outlet. Ayan. At ilaw.
kwarto. Ayan. Outlet, saka switch yan. Bukas, tapos na yan. Outlet 2. Outlet 3. Bye guys! Morning guys, ayan. Ligo tayo. Ayan. Sa garahe na lang. Ilaw lang. Tayo sa loob guys. Ayun, lalagay ko ito niya. Ginawa nga itong ngero. Ang mga kanyang bisa libit ang ngero, hindi niya magamit, ulit makakarayan na. Tsaka, Ayan. motor, Sila guys. Ayan. wala nga niya rin ang ating buwan, hindi na rin. Sige, bayaran mo na nga ito. Eh, saan na ako? Kaya na. Murang Makalat na rin. mura. Ayan guys, matatapos na siguro sila ngayon. Ayan. Ito guys, ito dito. Ayan. Ito naman guys sa CR. Ayan. Sige na. Ayan. Mamaya ipapakita ko pag mag-ilaw na. Okay guys, bye. Ayan guys, may napisa pala. Tignan nyo oh. Ano yung napisa? Manok. Manok yata siya guys. Ayan. Ayan po. Baka gusto nyo bumili ng itlog ng itik. Meron din po kami. Ayan. Diyan ka muna. Oh, hello, hello, hello guys. Konti na lang. Matatapos na sila. Ayan. Kabalik natin. Ayan mo guys. May mga tapos na sa taas. Siyempre, may ilaw na. Ayan. Labas naman tayo guys.
naman tayo sa labas, guys. Ayan. Ayan, guys. Good. Tingnan naman. Ilaw. Ayan. Ayan pa, meron din. Ayan. Doon, guys. Tayo. Parang. Ito naman. Hindi ko alam kung ano yan. Good.